Hi, good evening guys. Magandang gabi sa inyo. Yan, bago tayo mag-start, don't forget to subscribe my channel, mg.tv. Welcome to my show. So, tonight, mag-unbox tayo ng isang Jordan shoes. Nabili natin sa JD Sport. Tara, tingnan natin. So, ayan siya. Is 10.5. So it's Jordan 1 Mid. So ang kanyang colorway is a white stripe, red, black, iglo. Buksan natin. Ayan. Wow, ang ganda naman na ito. Ayan nyo guys. Yan siya. Napakaganda niya, di ba? Mid siya, guys. So, nabili natin siya sa JD Sport, Singapore. Yan. Yan, ito niya. Napakaganda, guys. Ito parang gamusa siya eh. Tapos ito parang, hindi ko lang kung tawag dito eh. Parang linen. Linen ba tawag dito? Tapos yung likod niya, ayan. Yung ganyang tang. Ganda siya guys, oh. Parang Chicago. So, iglo tawag dito. Iglo Jordan Mid. Jordan 1 Mid. So, ito yung isa pa. Ganyang left side. Ganda, di ba? So, ayan. Ito yung in-unbox natin ngayon. Fresh na fresh from the JD Sport. Yeah. Kung gusto niyo guys ng mga sneakers, pwede niyo siyang puntahan. Meron silang website at shop. So ayan siya guys, size 10.5. Actually ano to, sa customer ko to kasi nagbebenta ako ng shoes. So pinabili niya sa akin to. Ayan. Astig siya guys. Paganda. Okay. So, thank you guys. Next time, mag-unbox ulit tayo ng ibang sneaker shoes. Okay. Good night and stay safe. Don't forget to subscribe my channel. Welcome to my show.